Hello everyone! Welcome back to my channel, and for today's video ay mag-unboxing tayo ng mystery parcel. Ayan, ito siya. Tatlo. Ayan, tatlong mystery parcel to na in-order natin through online. And excited na akong malaman kung ano ang mga laman nitong mystery parcel na to. So, gusto kong i-share sa inyo and samahan nyo ako na i-unboxing itong ating mystery parcel. Ayan. So, unahin natin tong maliit. Ayan. Itong maliit na box. Ayan. Wait lang. Ibaba natin tong video natin. So, para makita nyo yung ayan. Dito tayo. Ayan. Para makita nyo yung laman ng ating mystery parcel. So, unahin natin itong maliit, guys. Ayan, open natin. Ayan, dito na lang. Para siyang, hula ko dito, jewelry. Ayan. Ito siya. Siguro to, hikaw or kwintas. Kasi halata naman dun sa box niya na jewelry talaga yung laman niya. So, ayan. Ayan. Ay! Nasaan na siya? Ayun. Ano siya, guys? Hikaw at kwintas set. Set siya, set. Ayan. Ayan yung ating unang mystery parcel na na-open. Ayan siya. Sabi niya, nung una pa lang, alam ko na hinulaan ko na siya. Ayan. And then, next, ito. Ayan, open natin to. Dandarandan. Ano kaya naman ito? Charan! Oh! Pantalon! Pantalon siya. Naku, sana kasya sa akin. Kasi pag hindi to kasya sa akin, bibenta ko na lang to. Pantalon siya. Anong size? Size 27. Ayan, size 27. Ito siya, oh. Pantalon. Ayan, may siya dito, patattered. Ayan. So, na-open na natin yung ating padalawang mystery parcel. At ang laman niya ay pantalon. Ayan. Each parcel, ang binayaran ko dito, guys, ay $199. So, hindi ko alam kung lugi ba ako o lugi ba ako or sulit naman yung binayad ko. So, dito naman tayo sa patatlo. Ayan. Next is, dito naman tayo sa patatlo. Ayan yung ating patatlo na mystery parcel. Ayan. Ito naman yung ating isang mystery parcel.